Papi, anong ginagawa mo dito? Kaya ka ba bumalik dito para tulungan kami? Hindi no, inaalok ako ng bago kong amo para tulungan si General Inboy. Pakisabi sa amo mo na hindi namin kailangan ng tulong niya. Napakayabang talaga ka. Nagmamagandang loob na yan ng tao, pinamasamaan mo. Ito ba yung leader na sinusunod nyo? Na lagi na lang kayong inalagay sa alanganin? Alam mo ba yung problema mo, Cardo? Sugod ka ng sugod, hindi mo naman ginagamit ang utak. Alam mo Ramil, pinipilit kitang pagpasensyaan eh. Pero sumusobra ka na. Hello, manager. Cardo, hayaan mo na yan. Yan talaga ang langaw kapag nakatungtong sa kalabaw. Nagpapa-practical lang ako na. Ano na lang ang mangyayari natin kung palagi na lang tayong ganito. Tsaka hindi naman kayo pinipilit. Wala naman kayong ibubuga. Kung ayaw nyo ng tulong niya, iliwag. Sige Cardo. Tignan natin ang galing mo. Siguraduhin mo lang na maliligtas ang asawa ko. Dahil kung hindi, ako mismo ang papatay sa iyo. Tama na yan, Virgie. Kunin na natin si Clarice. Sige, lalakad na tayo. Sasakay na kayo! Alright! Sige! Lakas ng tarima, sili. Shoutout niya kay Kinit, Panis, o kay Redin Cute. Thank you. Salamat day kayo sa pagtanaw nyo karong video ha. Basing ganan mo part 2. Abangan nyo. Shout out day ni Sensina Natoy og ni Leo J. Leo J og si Kuan. Derbenjoy, Kenneth, Lensina, Maria. Og sa akong igagaw na si Fat. Okay. Subscribe ninyo si Gali Mini. Oh, thank you. Shoutout nila Roxberry og ni Faith. Papas day ni Kuan April, Duporite og ni Rinante. Si Bintan. Shout out, Cristel Gonzaga. Alam mo Ramel, pinipilit kitang pinapag. Alam mo Ramel. Sige Cardo. Siguraduhin nyo lang na Siguraduhin mo lang na maliligtas ang asawa ko. Dahil kung hindi, ako mismo ang papatay sa iyo.